Welcome back. Ngayon po ay 60th birthday ng aking uncle na si Papay Rogelio Servito. Kaya po tayo na dito sa kanilang bahay dahil imbitado po tayo. Ano ba yan na napupunta sa mga birthday ng mga aaluhin? Kanila nang binibirikis yung mga mga poste ng cake. Bakit may may manok pala ang cake niyo? Maaba tuloy na parang bulang yung yung nagbe-birthday. Ayan Lamatan ko ang mga Diyos. Mana-mana agad. Managin po ito sa video. Mapunta nila ng mga edad. Punta. Tagan mo siya sa dawas. Tagan po mo siya sa Happy birthday to Bio. Punta times 2. Hindi mo edad. Pero hindi salamat nga aadi kami yan Mawag tayo daw. Salamat. Anak ko lang si sakit. Kaya mo ito. Go. Uni na may Juan Alfonso. Kanako siya ako kalipay kung gusto ko din na ako. Ano yung bitinuran ni? Hindi na mga anak ni tirok ng hani sila. Importante ko siya sa kinabuhin tras buhi kailangan paglipayo na nato mga kag-anak. Kay dara ko dito nga lipay nga maabot sa nato kinabuhi ko. Kay napukuluan ko ang mga buotan ng kanyang kabataan. Pati man sa kanyang mga kapustuan kasi lagi ko ang kuha kami dito ng mga problema namin na nagbigay. So, dinagat na ginamit kayo ba na sa gawas? Balito yung kumilong happy birthday. Kung tatawag na kasi alawin na kinabuhi, taga si Robert na panlawas, paubigya po sa inyong pamilya. Maala-ala mo kaya. Salamat sa mga sakripisyo mo sa amin, sa magkakapatid, kahit hirap ka na. Alam ko naman yung hirapan ka kasi sa dami namin, nakaya mo mag-aralin kami kahit hindi nakatapos. Pero nandiyan ka pa sa amin sumusuporta, tatay. Kaya maraming salamat. Huwag ka lang maalo. Hala, panguyon siya, di ho. Hala. Isa na dito kadamasan ato kaganap nga kung gano'n siya importante sa ato kasi pag waray na sir, di na nato may sukat kung gano'n sir ka mahal sa ato. Salamat pa sa pagkamahan mo, sa advice mo sa amo. Para sa pagkulang sa ako, ako nag-isipag ko sa mga papa. Hindi na ko ang mga tapos kayo. Dara ko mga problema sa iskilangan, hindi ko kaya. Pero ito yung mga tapos ko. Ako isa ako nagkin ko. Ako nagkin. Ito, nagkukulang ko sa mga nagkukuri ni mama. Ako nagkin. Once ako lugarin ka. Dapat magtapos ka, bisip wala. Ito nagregalo ko sa kanila. Please. Salamat sa latanan. Ayos ko lang sa ay pag pinauhaw lang sa bako. Kay Mara mga Ginoo masipunta sa ang Ginoo kasi sa namin pinabuti basta siya. Hindi pa siya natawag. May nga kasarig ak sa kanya kay nabinagod nga. Yan ako nga adlaw nga kadakon kalipayan kay mga anak na siya. Ay, itong gudana akong ginahangad sa kinabuhi na anak ko mga anak. Kung pwede na ahali na sa Una sa inyo tanang, akong ipapasalamatan sa pagkakaramang Diyos na
anyos na akong patistar sa niya kalibutan. Ditihapon ka pusog-pusog pa. Na akong di mapasalamatan anyos tungkol kay sa ako bago pasal ko sa akong anak titula akong magulang na natawo. Pero may tanan ako din nga iba rin kasi ito nga pulong akong isantag sa akong tinabuhi ang paglikong mauna sa Diyos ikabuhasan akong ikastawo akong ipasusog nga daluwat sa akong mga anak ang pagigugma nagasan aton ikasin tao kay Michael ang atong kayamanan. Okay, kanta naton, halaran naton sin palakpak, sin kantang happy birthday naton, birthday celebrant. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mabilis. Anhaton ko na sa gawas, magkanta. Okay. Happy birthday, Papay Rogelio Servito. Pwede mo na huyo nan kandila san imo cake. Ngan syempre pag ampo man gihapon ihoring sa kalugaringon nan imo pangamuyo sa aton makagarahom. Yay! Happy birthday! Ayan, tapos na po yung programa. At syempre, kasunod kagad nito, yung kainan na. Ayan, yung lechon, ang laki-laki po. Ala, nakapila. Ang ganda-ganda. May bala ka bang manakgas ngayon? Aray, sir. Waga? Sa walay. Hindi to pista. Andito yung ungaba, no? May bala ka bang manakgas ngayon? Hala, bawal yan. Singit. Uy, Tatanis na, butangin ko mo siya. bata ka pa para manakgas. Hoy, dalila kay stranded kit. Di na kami sa Matnog. Na-stranded kami dide. Kay waray pa ang ferry boat. Dalila kay ang paglukat sa ticket. Hulat-hulat kit kay wara pa barko. Dan kit ko na sa pantalan. Ya didisak ang cash. Waray ba didisak mapila? May didigyusay nga daragaw na pila. Hala, ya di may didaragaw, nakasuksok siya. Hoy, nagpare ko ng ulas bago magtagumpay. Ay, 5 na la, puno na ang sarakyan. Malarga na ang pantalan. Otro nga paibaro. Wara pa ang ferry boat. Sanglet, taon-taon lakit sa pila. Mayon man traffic enforcer magahamis san linya. Ito isang matagumpay. Lupay pa yan, tapos makakuha. Marami ang pagdadaanan. Kayo pa rin ang nagwagi. Mayra, yan ang hermana mayor.
Sige! Congrats, Maylina! Nakatanggap ka ng isang, kulo! Ayan, happy birthday muli sa aking uncle na si Papay Rogelio Servito. Nawa po ay pagpalain pa po kayo ng puong may kapal 10 ng inyong pamilya at nawa po ay loobin ng Panginoon ang magagandang kahilingan ng inyong puso. Ayan, thank you so much mga isko, mga iska.